putang ina yung mga taga-Pangasinan guys. So, kinang-ina mo rin. Bakit? Anong ginawa namin taga-Pangasinan, ha? Ha? May ginawa ba kaming kasalanan sa inyo, mga taga-Valenzuela, ha? Wala naman, di ba? Mo cellphone ko, dalawa naka-charge. Naka-charge pa yan, dalawa cellphone ko, mga mahihirap kayo. Kinang ina nyo. Sabi mo, dalawang cellphone mo? Oh, ito, tatlong cellphone ko. Ayan o, tatlo. Ayan o, iPhone XS o. Ayan o, tinatapon-tapon namin o. Ayan o, isa pa, Samsung yan o. Pinagtatarapon o, ito, iPhone 11 Pro o. Ayan o, kontento ka pa o, tatapon-tapon ko. Ayan o, ganyan namin pinaglalaro. Pinaglalaro na namin yung iPhone dito ha. Ikaw, nagagalit ako sa iPhone 11 Pro. Ayan o, okay pa? Okay pa? Basta tayo ng cellphone. Oh, laptop! Laptop, baka gusto nyo ng laptop. Matanga. Anong sinasabi mong laptop? O ito, hindi kami naglalaptop dito, ano kami dito, tingnan mo yung mga TV, flat screen. Puro touch screen lahat yan, o. Ayan po, malalaki po. Tingnan mo, laki-laki rin yan, o. Tingnan mo, para sa iyo yan pag alam mo yung pag namatay ka na. O, disco light, o. Di magdi-disco kami pag ano. Tingnan mo itong isa, o. Ayaw namin, may papadala sana ako sa Pilipinas, papadala ko. Bibigyan kita ng mga damit pala para hindi ka nakawawa diyan. Wala kang damit diyan, eh. Tingnan mo, tapos yung laptop mo pa galing na ako. Tingnan mo, ganyan kami, sa'yo na lahat yan, Kasi yung mga taga-Pangasinan, hindi namin kailangan yan, masyado marami kami ganyan. Okay. Tingnan nyo dami kong stock dito mga bobo. Stock ko, noodles, ang karton. Cup noodles. Knickknacks. Ayan ang dami kong stock, no. Ganun ako mag-stock ng pagkain. Mo na pagkain, ha? Cup noodles, pampusa yan, Ayan sila, ganyan, prepare meals ang kinakain namin dito sa Pangasinan kasi hindi kami mahihirap. Marami kaming kasambahay. Alam mo mga taga-kasambahay namin sa Pangasinan, puro taga Valenzuela nagtatrabaho lang sa amin pero hindi namin pinagyayabang yun. Ngayon alam mo na, ayan marami kaming ganyan. Tapos ang iniinom namin dito gatas, pampalakas ng buto, ha? Gusto mo baging kita? Sinasabi ko sa'yo. Alam mo, naiinis ako. Natutuwa ako kasi ginawa mo yung video yan. Taga-Pangasinan, yari kayo sa akin. Labas na kayo mga taga-Pangasinan. Mga di marunong maghilod ng likod. Hoy, Mr. Pogi, hindi kami naghihilod ng likod, may tagahilod nga kami. Kakasabi ko nga sa'yo, taga-Valenzuela sila, na nagtatrabaho sila sa amin para tagahilod lang ng likod ng mga taga-Pangasinan. Kasi pagod na pagod kami sa farm, Yun nga, pagod sa farm, mga mapagod sa farm, nang taghihilod sa, papahilod kami sa likod. Hindi ka ba nakakaintindi, ha? Makulit ka? Makulit lahi mo, ha? Katbukan kita dyan, Anong ina nyo, Mahal pa naman tong sunglass ko. Ganito yung iba nakita yung mata ko. Pinapasikat mo yung sunglass mo, ha? At pinapakisikat mo rin yung mata mo, ha? Akala mo maganda yung mata mo. Tingnan mo yung mata ko, charming eyes yan, Nakita mo? Nakita mo, ha? Tapos pinapakita mo yung muscle mo. Pinapakita mo yung muscle mo, ha? May gagalit ako sa'yo. Ganito kami sa Pangasinan pag nagalit. Ka? Kikita mo yan, Kala mo nagagalit ako? Joke lang yun. Natatawa kami taga-Pangasinan kasi mga papansin kayong Valenzuela, walang tulpuhan, Walang tulpuhan. Pag may nagpatulpo talaga, sunduin nyo ko sa US, pupunta talaga ako dyan. Walang tulpuhan, Gusto mo mga sombrero original? Yung ina yung mga taga-Pangasinan kayo, wala kayong mga gantong sombrero, mga original. Mga tanga. Na kayo, lobat na kayo. Pag lobat kayo, magsyabu, charger. Charger, pag naglobat kayo, hindi syabu. Ang ina nyo, magbago na kayo. Mga adik, gusto nyo pera? Ang ina nyo mamukha pala kayong pera. Hanapin ko yung pera ko, kaka-withdraw ko lang kahapon, animal kayo. Ano nyo ba yung pera na to? Kilala nyo? Ang ina nyo, di nyo kilala kasi ang ganda lang kayo sa Pangasinan, di kayo makapunta ng ibang lugar. Puro kayo ligo sa ilog. Ang ina nyo, yan ba gusto nyo? Mga tanga, di nyo alam yung halaga na ito, bobo. For your information, ang Pangasinan, Pangasinan State University yun. Kaya tinawag ng Pangasinan State kasi nga, state, pang 51 state yun. Hindi mo ba alam? Tapos pakita ng pera mo, Hadukin. Gusto mo ng hadukin, Hadukin, Kita mo yan? Sobrang galit ko, Hahadukingin kita ng pera ko, Pakita ng pera. Yung $1 ko na nga, nung umuwi ako ng Pilipinas, ninakaw mo pa. Ikaw talaga ang salarin. Basta mga taga-Valenzuela, Diyan sa bahay mo, salarin kayo. Kita mo tong abs ko, bench body yan, bench body, Sabi ko naman sa'yo, huwag mo nang kalabanin ng Pangasinan, Walang public sorry dito, Pag sumikat ka, wala yung mga, sorry na po, Pangasinan, ganito, ganyan, nagkamali po ako. Wala, hindi namin yung tatanggapin. Once na ginawa mo yan, alam mo kung anong ginagawa mo. At isa pa, maglinis ka ng kuko mo. Ang dumi-dumi ng kuko mo. Ganito yung mga kuko dapat ay ganyan, Tumigil ka. Walang tulpuhan, Walang papulisan, walang pabarangayan. Ginusto mo yan. Pinagtatanggol ko lang yung mga Pangasinan na
Barkado ko, ayaw na ayaw ko nasasaktan ng mga Pangasinan. Babo ni na yung Pangasinan, daro ta kayo. Agkula ba, ay ibaba si kayo Pangasinan. Ang ganon to'y nagagawa. Bakapan ta kayo, pansatan niya video. Paan? Ha? Antayo la ha. Pangasinan, peace out. Makagwapo baby. Don't forget to follow my page and like. You already know. Peace out baby. Ha!